Jackpot dito yung ano, bangka. Puro ho pasahero yan. Pati yung namimingwit jackpot. Kung gaano kadami pasahero, ganun yung kadami yung kanyang nahuhuli. Yung dami na ito ng pasahero. Okay, may bababa naman pala. Mga kahirit, narito tayo sa pretil ng aming barangay. Kasama natin si Boss Tony. Mga kahirit. Ayan po yung para ng pagpapain ng maliit na hipon sa maliit na, kung tawagin namin yung taga, pero yan ay tawagin sa paisima. Hindi ko alam sa English. Ano ba tawag na sa English? Si Boss Tony na mimingwit, ang nahuhuli niya itong mga ayungin. Ito yung special na isda dito sa amin lawa, mga ayungin. So ginagamit ng pamain yung maliliit na hipon. Ayan na, huli Okay, nakaisa na oh. Similya po eh. Similya ba? Paano yung ganyang similya? Yan. Kunwari Papakawalan yun. Okay. Bakit yung iba bossing ang ginagamit na pain ay dito, ito lumot. Tilapia ang hinuli. Tilapia. Depende sa pain ng ano. Pagkamasang gamit, ang huli naman ay karpa. Okay. Yung laki ng sima ba bossing ay may kinalaman sa binibingwit niya. Pag malaki ang sima, malaki ang kailangan hulihin. Ayan. Sana naman, oh, ayan po. Ano yan? Tilapia o ayungin? Similya na naman. Oh, pwede na, pataba pa naman. Oh, ayungin na. Mga mga kahiri, nakahuli na. Pag-ilan na ba yan, kuya? Anim na piraso. Naka-anim na siya. Mga ilang oras ka bossing kung kung mamingwit? Mga isang oras. Ano kaya, nakakalahating kilo ka na nun? Baka naman. Sige, ate po subaybayan ng pamimingwit na Boss Tony. Pagka ho kasi similya, hindi rin ano yan. Pinapakawalan niya. Hindi na, baka hindi na. Sakit ng uso nun. Ang ipit na kayo. Oh? Ayungin. Ayan, nakadali na ayungin. Oh. Ilang segundo lang, parang 2 segundo lang. Bakit yung ibang naipapain tinatad na isda? Nasubukan mo na ba boss? Mas maganda pagka sa loob ng pisna ng baboy. Hindi, karne ng baboy. Pagka kasi baboy, buo yun. Joke lang. Pagka baboy yun, hindi ko malapusaw yun.
Yun. Ayungin. Oh! 10 ayungin. Segundo lamang. Yun, nadali rin. Oh. Maliit ang tawag dito, yung sima. Maliit ang binibingwit. Kasi kung malaki yung sima, hindi naman kakasa sa bibig yun ng maliliit na isda. Sa liit nung nylon rope, hindi halos makakita. Yun. Ayungin ba? Nako po. Para lang nagla. Oh, yun. Yun lang. Similya na naman. So, sobrang liit ho nung sima, sobrang liit nung kumakagat. Natatanggal din. Mayaman ang kinakatsawanan eh. Yun, nadali. Masayaw-sayaw pa. Nakakatiyaga. So, ganun lang mga kahirit. Pagkapain, lawit yung bait. Tapos segundo lang, tira na naman. Yun, nadali. Oh. Yan. Masayaw-sayaw pa. Tiya-tiyaga. May 2 oras ka pala, bossing may pang-ulam na. Ganun lang. Ba't ginaganon, bossing? Ano yan? Parang anay. Oo nga naman. Totoo nga naman. Anel. Yun, dali. Baka matanggal pa, bossing. Yan. Yung pong ayungin sa kaalaman ng iba, ito yung isa sa pinaka-paboritong ulam ng mga taga-isda, ng mga taga-Maynila. Lalo na kapag ang laki niya, yung mga 2 to 3 fingers na. Napakasarap na ipaksiw o iihaw. Yan po yung number 1 talagang isda dito sa amin. Sumunod dyan ang bangos at saka dalag. Ang pangkaraniwang po isda dito sa amin ang tilapia, dito 2 segundo lang yun, baka matanggal pa. Sa taliman o dun sa tawag ito sa pulo. Parang yung sakitang lamang na isahan lang. Segundo lang, 3 segundo lang yata nung ilawit. Wala na naman.
Oo, ano pa yan? Yun. Dali. YouTube yan. Ha? Ano, sa tasa na yan? Ang dami yan. Ah. Veteranong Magaling yung ayungin, ano? Magaling yung ayungin. Yun! Nadali rin. Tarat. Baka makakapagmura ako saan mo nilagay? Wala sa... Hindi ko may marunong yan. Sakto yung aking ano. Bibidyo sana ako sa ano. Wala. Marami na nga. May baka naman mapitig kayo pag yan ang ginawa niyang pulot. Yun! Naku, ayungin pa naman. Tanggal siya. Oh, ulo. Nakawala na naman. Tayo mo sa damo sa ano eh. Dali. Oh. Maril eh. Yan. Ito, pang pinaksiw na ito. Oh, pamaksin na. Thank you kay boss sa YouTube. Ito, iba't iba na po iba't iba na po ang itsura ng abay pa ano. Iba't iba na po ang itsura ng tilapia sa amin. Dati may arroyo. Ito, ewan ko kung anong uri ng tilapia ito. Orange. Yung isa, mas orange dito. Ito. Yung isa may itim pa sa ano eh. Medyo itim pa yung kanyang... may itim. Prominent yung itim niya sa ano, hindi kagaya ng isa. Thank you kay Bastone.